Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adag ito'y dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastrita ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembang bigat yo amin nga sa nga pada papagayam. Mandi po dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanin na sumangbay di programa. Dear Manong Nemi. Kada ito ti pagkaham yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumapakablawag at tinembag ng bigat kada kayami nga sa pada. Nembag ng bigat, nembag ng malem, nembag ng rabiyo. Happy watching. Pakishare di program at pagkaham, share. Padanan nyo na pagkasalitaan ni pagkaham tayong ating Albert nga napoluan na inkabsatan laeng. Inagaroon ng kamsat, surugyan, natin pagkasalitaan ni pag-aam tayong Albert nga napoluan iti na inkabsatan laeng. Sagudahan nga rin surat, Dear Manong Nemi, nagsweldo ak manen Manong Nemi, katapusan dedi nga bulan. Kinsenas ken katapusan ti panagsweldo kas may isang waiter iti may isang restaurant. Pasaray agduty ak ti aldaw, pasaray agduty ak pa iti rabiin. Ada pagundaway agmalmalem agpatpatnagak depende no kasano iti kaado digiti customers. Kagangay lang di sweldo manong. Kahit gabo, ta nainotak, awamat ti madi nga bisyok. Kinabailak Manong Nemi ti gimatang iti second hand nga kutse. Waremet ni medyo perdi na duma ang at least. May sagadagit arapaap ko Manong Nemi ti agkakutse. Nagrigat kami tag-commute Manong. Uy, namuna kat adayo, hindi pagtrabaho kaya di pagkasaraak, ta adamat pagganak nga naganak iti bed space Manong Nemi. Sumati na laka, sumati kabaylan. Kaya nung hasta nagsweldo ak Manong Nemi, tumagasak lang at tumagas iti karinderya nga paggatgatangak. Iti ibunong ko nga pansit. In parking ko ti kodsek, saksim brek Manong Nemi ti unag ti karinderya, aduman ti customer Manong Nemi ngem suki ak, ket umasdag di may nga servidura. Ay, anda ka man Albert. Uy manang, tewan dati, may supot-supot nga pansit, 10 pesos each. Uy manong supot? 50? Oo. Ura no manoy matlang ibunong mo ka nagiti pangibumbunungan. Adang surok, adang matag kurang. Tansya aklat na ti 50.
Sige, kanete kapapasitan nga danom nga may pasurot. 50 nga pansit, 50 mat nga danom. O sige, mabilang nga rin, pakiuray. Ado nga min manong nemi, di kita malablabsak no kwa iti kasta nga oras. Nga nagitay palaboy. Street children. No anyakit kamin manong nemi, tararamiden ti gobyerno, apeng sanda nga masulbar datoy nga problema. Ngayon naman minsan manong nemi, kat oray no kasano ti ayat ti gobyerno mangtulong kadagitoy nga street children. Alain daman nga peso. Ang samat ka na siya ti panang tartarda kadakwada. Datay imbes ko mga tulungan da. Ngayon saan? Do da duma mamalmaltrato da. Mabaybayan da. Amok data manong nemi kapot na may saak kadagitoy nga street children. Idi upingak pailain. Kat ka po manong nemi ta malabsak muna nga bansada di kiti ay palpalamawan di kiti naka-istambay nga gururay iti grasyang maited kadakwada. Yung parking ko manon na imi tikot sakit malasindak. Hey, handa manin Tito Albert, umay kayo. Pila ah. Tisaan nga makipila, awang kukuha na. Pansit manin. Wala, pansit isulak kabaylak eh. Kondanom, hanggang soft drinks. Danom, na imas, na pipintas. Okay, pila. Apo, itong rityo na ya. Tadi kami nagdigos. Api kami di kaigsuksukat. Apo, at ako mga rutmang tulong kada kayo nga customer tila ngayon. Sige, pila. Mano kay amin ito eh. Sa nga pulo kat limada man. Tanda ni talag kakataob. Tano, darakkel da ko man, talagang agsapol da ko mamatin ti pagtrabahuan da. Kastagi di mano. Palaboyak, idubingak pa eh. Ngayon di teenager akon. Nedamatan manong. Pero nagyak matin tinagtrabaho. Imbagda na mga yata mga alakanyak. Taado di kita'y handa kayat eh. Handa ka nung mapagtalkan. Amang ka nung magtakaw, amang magtangran, anak. Nagrugay, kiti manong na yung houseboy. Tako na, ore sa anak ag sweldo. Basta lagit mga anak kay nadapagturugak. Sweldo ang dakwit lata. Sa anak mo nagpahot manong nemi nagsipod ta. Diya ka mo? Adaman ta kiti pabasol ta o resang ko abasol kahit da siguro pumanawa. Nagpalinak pwede nga gasolin boy. Ado manong nemi a klase nga trabaho. Di kayat ko lang ta idi basta lagi di oray sa anak ang sweldo basta mga anak kanada pagyanak. Kaya nga manong nemi na nakastrekak iti may isang restoran. Ididamo manong nemi katag para inawak pa ilan. Ngayon kabuta at nakanumat guwapok. Pinagbalinda ka waiter. Kalpasan nga sinursuruan dak parong nemi. Manipod mo idin manong nemi. Waiter akon. Kaya kabuta saan tamatangayat manong nemi ti stay in. Stay out madlata. Sakla edit stay in, manong. Ngayon gabuta, damat ten sweldo. Stay out akalumatan. Iso nga masapul nga, tumulod ak kadagiti patak ng empleyado. Sot ka po naman ng naming nga, kitak matan ti kasera. Iso nga rin nga nakaalak ti ko na nga bed space. Nagurnunga, kananggang nga nadanak matan iti second hand nga kotse. Kung natangarot kanyak. Si kapay ti waiter nga ti kotse. Napipiya. Takdakkel ti magastos nung commute ka. Napiya ko mamat no sa nga narigat tilukan. Kung kontarek mat manong nemi, just the same. Gasolina akmat. Ti pagpintasan na sa anak ang gumangganat. Na traffic man, ng sakbayak mat. Naibos kon manong nemi, ti 50 nga supot nga pansit. Idi agawid ak kuman, taso degan manong nemi ti pagkasara. Idi ta. Ada makitak manong nemi niya. Nakasanggir. Sinardengak.
Batugak, binatog ko. Shh, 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 shh. Sino ka? Itangad mo matarupam. Dam na makita ka. Ang kutkuti. Natay samat din. Nakaulas, nakaputipot, tibagi na manunemi, tinamureng nga ulas. Ang pagpakita, tuulo na, nga nagwakra, tibuok na. Nga nang sira, tirupa na. Babae siguro na ito, at atitog matibok na. Manong tawon na. Sus, tikas na matawan. Itulok na pa lang, agigan, igit ti kalsada. Ading, no ading ka man. Mabising ka. Naibusan na di bumbunong ko apansit. No kayat mo. Kangat kwarta at igatang matmakan. Psst. Hindi mo't mangital talak, Diyos ko. Ha? Panawang ka nga rodan. Di mo kayam kayat ti matulungan. Bigla man nung nemi nginikat na tibok na nga nakasera itirupa na. Nagdungrit. Babae ng peso. Ading, kahit mo't matulungan. Diya kayat. Nako, sumampay la dati tiyo. Abing hindi mo kahit matulungan. Umukno niya trandam. Diya kong kayat. Ano nga ranta? Papata kayo amin. Hindi ka maawatan. Pagtaktak ito oras na ito eh. Inabong naman yung tirupa naman nung name tibuok na. Sige, no, di mo kayo timutulungan. Bye-bye. Pinanpanunot ko manong name anya dagiti dialogue na. Diyak kayat timutulungan. Diyak kayatan. Papada kay amin. Kasla maawatak manong. Addan ng tulong kang kuana. Addan mang tulong kang kuana. May mga mat, no? Addan nga tamayat, tikas kang kuana nga ron. Nagtungrit. Anya ti amok, baka digusan da. Digusan da, arwatan da, kalpasan na banglon da. Sa danto, mawata ko. Tikit ka, dulat taring iti manang gundaway manong. Siguro kat, Dajay, pakanan da, dikusan da, arwatan da, banglon da, sa danto aramatin di bagina, pagparausan da. Kalpasan na, ikandat kwarta. Ito maibos ti kwartanan, at danto man namang pick up kang kuana. Ay, buhay. Biyag, tilansangan, biyag ti kalsada. Api nga min nga adda, kas kanako ada. Api nga min nga adda, kas kanyak manong nemi. Kas kanyak ko nakidi addan puot ko sa pulag ti amakin inak. Awan gayam. Dati inak nga jak nakit manong nemi ket imbati na. Iti gayem na kano. Iti maladagak pa lang. Ati damat ammo nga ibaga no sa dino iti ayan ti amak. No na asinot nakaalaan ti inak. Ken apa nga imbati na. Dinak kumahorot impan sa diabaya ampunan. Tamna Pinas kumamit ti biyag ko. Gayem na kano manong nemi ni Tita Tessie. Ngem. Kas diagata ti parang tartar na kanyak nga alak ti gayem na. Nga iti ammo kong tagtrabaho. Baon dito'y baon dita. No da kamalik, dusaan da. Dahil da din na panunutak manong nemi no ape nga nagliblibasak. Naglibasak iti ayan mi. Kat nakadalo nak iti syudad. Nakitipo na kanagiti pandak nga ubing agpalpalama street children. Ada dagiti gundaway nga abugan da kami, dagiti polis. Ada dagiti gundaway nga tiliwan da kami, dagiti polis. Mayat-met ano balod da kami, tapno libret makan kat pagyanan mi. Ngayon to palubusan dak man mapalubusan da kam tumanen, kapot awang kan awang kano ti budget nga ipakanda kada kami. Kasi jay manong nemi ti biyak ko.
Di ba kasangpet ako nito kasera, manunemi, hi. Ni Juicy tinang ilukat itiri daw. Para kang ka, Juicy. Uy, kanayon ha? Kambata? Sala, kinsenas katapusan. Uy, kinsenas katapusan. Gamatay sumalat pa nagsulto. No, kahit mo, every night, every day. Ano sam nito eh? Wow, paborito, cookies. Thank you, Albert, ah. Ana, abay na, bayag ka, nasimang pet. Kas gagangay, apo, tinulungan mga tamanan, di kita street children. Uy, naragsak ko timang tulungan ako, ada. Uri sa nga kanayon, maminto lang ti makabulan. Sa anak ba't meron nga gobyerno, tapno inal daw ko mga tulungan kita. Mabaam lang tayo da. Agbiag da mga torano sa mo tulungan nita. Kaskan ka, sigot ti istorya. Nagpapadata lang ti bihang, di ba? Imayak mo dito syudad, tapno agtrabaho. Pinanawak sa di probinsya, narikat panagbiag. Ano agsweldoak, pauitak na nanang kintatang. No kaya't mo angat, agtinulong ta. Nga niya, agpauit ka na kwada. Siyak aw matin di pauitak. Ape ko mga agtinulong ta. Katuan, no si kakinsya kat agasawan nagtinulong ta. Ay, daita ka manen. Ito na nung aming nga sumbatan nag Diyos eh. So, sumbatan nga mata. Iti yes, I love you too. Ako pa natin panunod ko, Albert. Sige, makaorayak. Aging gangag kakasaraan ta. Yeah? So na lang ta. Tayo, kanawan tayan nyo, kanigid ka na kami nga babae. Saan nga agtitipon ti babae kay lalaki. Ngayon agtipon ta. Agmemesa ta. Taka mo rin. Nangangkan? Hampay, ngayon kasta nga, ibunong akong nagatay street children. Kaslak lang mabsukin. Talaga nga nakasaysay, pa nagpuspusong ka nagit dati nga kapatadam niya. Nabayagan nga gar-aramak manong name kini Juicy Sibod, iti nagkasera ak ditoy. Agas kasaramat iso na manong name. Sales lady mo, iti may isang department store iti mall. Manong name. May masamit ka din nga multi yan, may restaurant kanyak, iso na kita department store. Umuna namat kami nga agawid, tano orenak kuma, nagkalukan kami, isupay. Naminsan ba't ka din na angan, limugan nga, mabait nga no? Tsaka mo no, apay nga nakigaw kanyak. Aw mati amo ka sa baling agar-aram kang kuwanan no sanga siya. Malaksid, no ijay trabaho na gadatamang paspasyar kang kuwanan. Manong name na love at first sight kini Juicy. Simple at kang kuwanan pintas. Isut kay ayok unay. Ilalalo na ustang sasarita kami, magustok unay nga matmatan, manong name tirupan na, magustok la unay nga matmatan, digiti matana. Tibibig na manong name. Nakasla na bayag, idin nga rarapapag nga magkan. Intun ka ano nga ta nga maarakop kan magkakisuna. Awang ka rin ti karabangan, ti kas kanyak, nga dati nga street children, manong name, may sa karig di street children, nga gayat ti kas kini Juicy. Yung sana ka mapukawan tinamnama manong name. Papanan na nga tsak tumit lang maluko itirik na na. Basta sweldo ka damad lata, idid ko keng kuha na. Numampay simple lang, mamuk ka magustuhan na. Indul-tuloy ko nga road manong name tinagtrabaho, ti agurnong para ti masakbayak. Anya tamok, baka makaurnungak to ti gatang kutilat, santo house. Nga masapol nga danto kaduwag ngagbalay. Isuntong harod ni Juicy. Kinsenas, manong nemi, nagsweldo akmat manen, katkas iri dati, gimatang akmat manen, iti pansit. Iri maibus, manong nemi, nakitakpat manen, din babae nga. Nuka ano pa nga awanan, ti. Api dito ilatat istambay na. Sinit-sitak manen. No anat jar na idi, manong nemi jar na manen. Shhh! Ading, check manen! Umakan.
Intamangan. Wala saan ka di kang kalat kwarta. Wala saan ka masapol nga makita ka nga mangan. Ang mga kang kakwarta mga sa balit pang usaram. Baka mat nagdrug-drug ka. Gabot tasang nagkuni wanon nemi dimsagak ket inasetgak ko mismo. Anak ang dagas nga tao. Na siya ata. Among ka di nga tultulungak digdi kas kada kayo. Anong nemi nuhalin na tibok na. Edyo nahalawag ita tirupan na. Baka nabit pa yung nagdikos. Di ka mabuting dito eh. Ano't masapol mo kanya? Kahit ka nga tulungan. Saan nakakas ka rin duma nga tulungan kakalpasan na kitagikuan ka. Di ba? Kasat mapaspasama kang ka, hindi. Ngayon siya kayatin. Sobraon ti panang bababoy na kanya. Kasalsahan na katao. Mawarag tirik na. Sa bali na. Sa bali ak. Paramis ko ken ka. Diyak to pulos na rigagayan tabagim. Ngem kahit ka nga tulungan. Sana kakas ka rin doon mga lalaking kaya dalang makapagraos ko na doon sa. Yan siya. Sana kakas diay. Sabi nga din padasan tapno may panagnagkuhin ka. Bimangon manong nemi kat naragreg tinadungrit nga ulas. Nakabitstida. Palasang. Ano't naga mo? Len. Sakman ni Albert. Maykan. Tikutsek. Nakakutsek ang saan nakabak na may sakla waiter. Akas kasarak lang tibay sa bed space. Mabisina ka talaga. Maulaw pa, hindi kapsat ko. No, di mo tagdaksen, di atibayan ka. Awan pagsukatam? Dadanos? Nagar ka. Mabit lang niya, mabit lang doon. Ang kabawang panawan, nagumarang danom. Dakil nga danom manon nemi, di kinatang ko. Uminom ka. Samon to magtramos. Naging mo din pagdramus ko. Awan sa bali mga aladtan, di kinagatang amin. Kaya man na, Albert. Inaramid naman. Mabali mo tagsukat. Adak mo dito eh. Ag tumalikodak. Akong pagdanagam. Saan ko taltalyawan? Sige. Sukatak na ron. Nakababa yung sumurtak kang nadunglita. Hindi makasukat manong naimi nakapantalon, di maong. Naka-t-shirt. Iti pink. Kapag nagdaramos, awanan niya makita nga rugit tirupan na. Nagpintas mo't gaya. Sumatlagayang na ito na kita interest ti bagina. Iti abay ko manong name iti nagtugawan na. Let's go. Ano? First class ka restaurant? Ores sa dinon, basta lagi iti makapanganak. Okay? Di kasi na food chain. Manong nemi nagtapangan kami kat siya kakitang hanap at unay mabisin iso nga inahit ko lang tinangan. Ngim iso na manong nemi. Apaw. Manong order nga manok. Kayat mo pa'y? Kayat ko pa'y. No, kumanan na mabaling nga pagreserbaan ta buksit ko kat agreserba ako nga. Reserva ti ligay ti lugan. No, maplatan ka ada reserba. Mabising ka ada reserba. Papanam to nakas pagkarigan. Agsubliak tumanan sa jay. Malasid no ka ng kwarta. Taan maturo kiti
Mabalik ka di sumurken ka. Uray, no anda ka trem, uray aganak ni Jack, agaplagag iti datar. Bed space, good for one. Mabalin siguro good for two. Kapag posible nga awala paginda ako, uray aganak di sinig tiri daw. Sige, basta lagi tang kagbuting kanya. Apay ka mamambuting nga king ka. Kada yung panaknek mo, kan talaga mamati ka na siyat ka. Sige, ibusog mo na daytan. Taintan. Nakabusbusog ka na. Baka nung may kawa ka, bigla nga kadot na ka mo. Gamot as dagan di pagkasaraak manong nemi saan kun nga sinaludsod no kasano nakadanon dito syudan ken no apa nga nagbalin nga palaboy. Ni manin juicy manong nemi tinangilukat iti daw. Oh, Albert, may kasama ka. Hala, may parit. Ito lang arabi. Shhh, kunak malano. Istorya to ka. Huwag naman ang ko mga agimon. Opo, naku. Habi ko magimon hak. Iso ni Lenlen. Nasara ka kiti kalsada. Mamukon. Katataingan nga street children. Saan nga children suna? Saan nga child? Lamsat pa yun. Amen. Alam, sige. Sumri ka nga rin. May salarabi ang mga no, katid na kayo dito pagkasaraan, no, kanayunan nyo. Ito lang, Rabi. Wow, baka makadisturbo kami. Si Kamat, Josie. Awan tayo niyaman nga relasyon mi, si Kamat. Una nga magkasilad kayo. Hamat kami may sakahan, sa amin lang takta kami dyan. Bed space lang, kaure bampay. Strict kami ti sila manong name. Pila toma, sino na yung Josit na ganda? Awan, kakasara ka mamin. Saan ka kumagim imon ko na? Apay, awan. Tinutulata ka rumba nga, nag-ikis saya. Ay, apay, ikis kayo. Maturog kayo. Nerabain. Apay, nakarumba yung mga danag. Di ta baba. Ano ni Jay ni Jay. Tayo naudi nga anak ni Jay kini sarin. Ni Jail man tayo natataingan. Okay. Siya katagyan dito kama. Siya dito datan. Oo na. Aman. Siya katagga. Kaya pag-isunay. Makalawas nga kwa. Duty ka trabi. Di libre ka dito, yung may mesa. Iti makalawas. So na lang ito no, night man ay aldo man ti duty ka. Alright baling no kwa, makasapulak tumatin trabaho. No, kasapul ng trabaho. Oin, anak kayo mga trabaho. Uraan niya basta nadalos. Sige. Agpatulong to ka rin kayem ko. Kapanta ka waitin. Barang ang may bagana. Dabuta na sa pamut pa ay manong nemi. Dito ikon nga rinog yan. Tinagsaludsud kang kuana. Lenlen? Albert? Apa yung nagbaling ka nga palaboy? No, hamo kahit ng istoryahan, it's okay. Ngayon kahit ko lang maamuhan, no, makabaga maamutan ng bag. Inistorya na manong nemi. Ang naida kanumat iti probinsya, ngam ori probinsya tayanda. Barong-barong kano manong nemi tinariingan na, nga nagyananda.
likod ti balay manong nemi napalubusan dalaeng nga nangipanakner ti barong-barong da. Nakita pinagsisilpo dalaeng nga plywood, ket galba nga butbut manong nemi. Limada ka numano. Tatatang kinanang na nga kaslaawan ti amuda nga panangisagana iti masakbayan di kitanak na. Ang kanahin na kanong gapapa. Kang kanahin na kanong nakainom. Agpepeso kanuman manong nemi agtrabaho na nga doa. Ang basta kastan nga agsipngeten nakainom dan. Kaluda kanong agkakabsat manong nemi. Iso tinaudi. Dua kanong nga lalaki. Dagiti kakabsat na. Iso lang ti inaudi. O naman may sama tinaudi kat. Iso kanong lang ti babae katakwadang nga agkakabsat. Di makadakas ka no, manong nemi kabuta iso kanot burdek. E di amunan ti masusurang agtrabaho. Iso kanong matlatan ti pagtatrabaho kunda. Tatagano ti kapunan no apay nga babae kadisot burdek. Dadya ka no. Ahumat ka din tinalawa nga dalusan na. Yung siya panagluto na, panaglaba na, itinakamurmureng nga arawaten ti ina, ti ama, dagiti kakabsat na. Di saan na ka no mamaanusan manong nemi ket dati panagkakaidada amin. Nanarunan ko kasta nga mabartek, dagiti naganak ang kuha na kitilad at panagididadan. May mesa. Itilahing salas, panakasalas yan, panakakusina pa yan, panakakwarto. Kat siyempre, dumakdak isuna. Bumabalisita nga taa. Tamong karagi din manong nemi akit alisto nga agdusol, agpagdakkel ti barokong ti maysa nga ubi nga babae. Kat di nakano kayat manong nemi no kasta maturog ta ket pasaread da kano ti saka, nakarugrugit nga saka, dagiti kakabsat na iti rupa na. Adapi doon daway nga, mapankarkarawaan ti kabsat na manong nemi ti barokong na. Dahil dati ka po nakano manong nemi nga nakapanunod. Panawan na dito ang impyerno. Di na kayat nga dumakkel to, isuna nga mulistyaen ti amana, mulistyaen di kiti kakabsat na. Takas-lakas kosta kano tagparparik na kang kuana. So kanti may sarabi, pati di kiti kakabsat na kinamuna ka nun tuminom, nababartek da kano nga upat. Tinaramid naman nung kinarawan, bulsa, dagito, tapno alan na dagiti kwarta. Panakkilan ka nung matinornong na kwarta, manong nemi. Hanang ibilang manong nemi nga tinakaw na dikitoy. Ibilang na nga tandan na. Iti nakapapautan nga parang tagabot aking kuwana. So nga di, naalan ng dikitoy nga kwarta. Nagtalakyasan manong. Aging ka nakadanon ito nga syudad. Pwede damo, mangmangan mo't pala kanot, adamat pala kwarta na. Nag-standby iso na anong name iti terminal ti bus. Nga agpa-probinsya ka agpa-syudad. Sadya tinasiyat kapag ganan na gabot 24 hours ti 24 hours ti terminal kan dikiti business establishment nang runa ka dikiti panganan iti lawlaw dito nga terminal. Sadya nga nakasursuro anong name nga latay agid dalatan nga agsanggir sa mga alat pangkumot na tibagina. Kasi lang kitkita kang kuana. Agkumot, abon no, balkutan na tibagina ti lupot. Sana ipasango ti buok na. Nga kasla datay nakatalikod isuna. Kaluban naman no naming ti rupa na babain iti dugabok na. Iti parte naman ng naming imbaga na nga napilitan ni din nga simurot iti lalaki nga nang digos ng bangbanglo keng kuana. Pinapatpatan na kano iti kwarta, sana kano tinagikwa. Mano taon mo iti?
16. Manipod man idin. Kasya matenda na ramidik. Kapot anda kwarta. Anda pagkasera. Anda pagpagarwat ko. Nag-istambahay kalatan iti kanto. Edan tumitlatan mang pick up kanya. Ngayon ka po ta sobramat din pa nagbababoy na kanya. At dapat na kita nakatake, nakasyabo. Saan nga taot pa ng tratar na kanya. At dapat na kita nabartek, nakainom. So yung sarden ko. Hindi ba yung bus maninti kwartak? Inunugyak maninti nagpalpalama. Hindi maumay. Nagsangasa ta, Albert. No, apik hindi ngamin nang sinupa na kita nakakaasikin may rumen, isumatarad na nga may rumen. Di mo ko nanti kasta. Nakakarupa ka nga kidi. Tilang nagdiferensyahan ta kat lalaki at babae ka. Kahit mo sawin? Yeah. Nakarakaro ka niya. Ano halos agpadpada. Ngam kanyak, sa ako'y tulog ng tultuloy ang palaboy. Di mo ko nagtrabaho. Sa malimot kanyak, nagtrabaho man nga paisong inaramat ko man tibagi. So, awanan sa serbi pa dibiyag kanyak. Siyempre, uray trabaho ak. Uray makit-kitam nga, nadulos tarwate. Uray no kadigdigos ko, agbangbaglo ak. Ngim na amom nga may sak nga narugit nga babae. Awanti ka ikariya. Di mo ko na yung tigas na. Ada ka tamang ipatagkad niya? Inala ka pa ko mga raditoy. Albert? Yeah. Dito'y ka kabayatan nga isa pulang ka trabaho. Kadyan to na ang trabaho mo, awan ang problema. Basta lagi dia, agan-anos ka. Igawa na, Albert. Yung baglaki din dadimtang kahit ibiyak ko. Sige maturog kan. Tagastakmet. Di na kumay ka din. Saan nakakaskalig di lalaki nga nang gamit kang ka. Ras-ras patarang ka. Agawa na, Albert. Kung nakluno awanin tiya kaskang ka. Kung nakluno nagpapada. Dagiti lalaki. Sigamit. Wala na kayo kumabai. Okay, good night na. Good night, Albert. Inimas ko tinaturog karedi nga rabi manong. Ini makariingat, awanan manong nemi ni Lenlen iti katre. At iti kusina manong tumultulong gayam. Hey, Albert, aladaw ka. Napaksuyan ka siguro drabi. Uy, juicy. Nangalala ang ti-word na napaksuyan. May dagas ti word ng paksyon. Ano na banog ka, di na maksuyan ka. Yung ni Lenlen, nakaragraksak. Kapay. Kabot at nakanukaskeng ka. Kung nakmat kang kuha na, talaga. Awarit sa pulang pa ni Albert. Nakaimibang nga tao dahi ta. Nangruna ka na kita'y nakapandasan, tikas itinapadasan na. Nadungo ka na kita street children. Numabalin na kong iramidan na ida iti pagyanan ta isut mang taraken nga dakwada. Amo, numaklang na kumaysuna.
financially. Kasataramidan na. Nakahanap yung Pinas pa iso ng gobyerno. Sikamat, Diyos, sinakarakamit naman. Di ba? Nung ka mga bigla bumaknang ka, imposible nga di mo umungan amin nga street children. Pag ganam ida, ti may mesa nga lugar. Di gusam ida, arwata ida, pagadalam ida. Di ba? Kamom, nabaknang ka. Kat si katagmayor, o ano, ag gobernador, presidente. Sigurado lagi din nga awanan di kiti marigrigat. Sigurado lagi din nga awanan di makunko ng squatter area. May sama nung nemi idilamisaan mi nga kakasaraan. Naman pa isang nagtitipon, tilalagi ken babay ti kwarto. Nga magtitipon kami manon nemi ti kusina. Nag-duty ka ita? Sa nalsod ni Josie kanya. No, day off ko ita. Nga mag-duty akton rabi. Iso nga ditoy, bed space ko, again pa lang ni Lenlen. Oh, di kag kasiled. Hana tag-duty ak nga rabi. Makalawas. Ay, Josie, awan na ti among nga bakante. Isa mo man ni Lenlen. Awan na, di pagtrabahoak, nga magdamag to. Pagdamagam, di busbi, baka adagayam ng adag kasabulan ti sales lady. Handa ka tagpilipili. Sige, tulungan man ni. Lenlen, please. Ngayon ni Lucio, manong nami, nga best friend ko nga padak, nga waiter, iti nakasarak. Uwan manong, katulong, ano sana lang O rin okay, madlan, nagiti amo na. Okay, mad. Basta lagat na siya ni Lenlen. Mas sinata nga Lenlen. Diyan mo pa nakita. Yung istoryak manong nami kini Lucio. Uy, nagkasalad kayo? Uy, kahit ano na pasama? Si Gamat. Awan? Awan. Anong reaction ni Josie? Di ba? Giman ni Josie? Tsaka mo. Kasla. O, magidam. No, tapanagimon na. Talaga nga tapanagayat na kang ka. So, hasa ka mo po kaunti namnama. Ngayon oray man pa yun, di nakakayat ni Josie. At damat ni Lenlen. Si Gamat. Basta ni Josie di kayat ko. Talo lang nga aldaw, no, talo lang nga rabi, pakiaramanan manon nemi, di rabi, nga panangyawit ko kinilenlen, di panagidda na, di pagkasara. Kinuyog mi nga mismo, manon nemi kinilusyo. Kat ni, mismo, nga patuldo mi kang kuwana ti pagganan na. Pipinasim ti trabaho ma, tapno sanda ka ikaten. Nungas pagarikan ta, da problema, amo ti pagsarakan ko niyak. Nungas pagarikan ta, siyak mat iti mailiw keng ka, anad day off mo? Tsak pa yung amo mat kami ti mabaling nga pangkontakan keng ka. Imbaham, ikatangan ka to ori second hand nga cellphone mo. Di mo dapat padasan ng cellphone? Aman idi, ngimidi da awaman ti igatang ko, kanek, lako ka. Sige, umayag dito into no next week. Umay kay kanit cellphone mo. Tapno, anda pag kontaka ken ka. Okay? Nagyawa na Albert. Lucio, thank you. Okay, lalay nga ma. Da kami ti garantor mo. Da kami tinang recommender ken ka. So, maapektaran kami matungos pagadigan sa ang nasya ti panagtrabaho. Pwede may tulog min ni Lenlen manon na may kinidagnak ni Lucio. Kidagan na kitagbaman na hoak. Makiluglugan nga lang si Lucio Nakataragi ka na talaga nga na nakakotse ka si Kadradrive. Kung naman lang saan lang waiter lang. Sa kaslasaan ka nagkapoy ti kalkalsada. Lansangan ako nada. Yung makure ka. Nalapsat ni Lenlen. Nalapsat ni Josie, di ba? Medyo. Ang imso na lang, Nagbalingan na rugit ng babae. Ito ni Josie,
virgin sabi lang ni Josie. Sumati ko na kay. O, ba tinakidak nga na amok na nobyo na sa natanang ni Josie. Kat ni Lenlen ngay. Natanang man. Ang amok man titirang kapuan na. Asin no kadakwa na ngay. Sus! Nagtali na edak ni Josie. Dandanin ko mapasungbat iso na partner. Ito nga sa lang, maasawak iso na. Ngayon sakbay ko mga maasawak, dadamagatang ko nga lote. Sus! Makagatang kakartmat tinalakamot nga lote dito sa syudad. Di ito pa'y probinsya, nanginang tilote. Basta. Imutam nga tibagin partner. Awan mo kami ti madi nga bisyo. Madi nga, api ko mga bisyo ak madi. Ni uminom, ti arak, di mo pinapadpadasan. Masarimat kayat ko, kaya agawis ka. Hindi nakpulos mo pagsusupit sa garilyo. Sige, ito na birthday ko. Wala ya. Nasa dagmang gayon ti birthday mo na yun, Losyo. Gay. Pumarti akto, tiana, baka awan. Pumarti akto ti karnero. Isna laka marche, karnero. Di masaya, una, di masaya, nadaldalos pa ya. Karnero no rabbit? Ay, rabbit gayam, rabbit. Karnero ka naman ta rabbit. Rabbit, aglat sunak to iti rabbit. Pwede mapangko sa rongkaran ni Lenlen, napnuling ikastakit kak ti cellphone naman. O, kumusta? Okay naman dito eh. Okay, Ahmed. Nakasta, awan probleman. Oras andak soldon ko na. Basta lagi mga anak ka na pagturo ka. Nga magsoldo ka, tagurnong ka. Ito makornong kanton, baka kahit munto ti agbasa. Tsaka pa naggraduar ti elementarya. Kadi, amok lagi nga, amok mat kadi nga surat tinagan kan amok ko nagbasa. Kasi ka, yung karigata ka tinagbasa, yung ano ti high school. Parbaring no, makapagkalit sakto ko na kumangim. Kahit ko tagpamilyan. Agpamilya? Kahit mo tagpamilya, Albert? Naggasat ka din di babae ng baling asawam. Nakasaysayat ka. At the cellphone mo, at the SIM card na, naala kong tinumber na. Amo te kusar, amo ka. Pang-create ka ti kasama, Facebook account mo. Sa pulan na to. Enjoy Facebook. Ano tagan mo? Iti Facebook account mo, ha? Yeah, Albert Rude. Rude. Apay putot na kati Amerikano? Rude. Ano spelling ti Rude? R-O-A-D. Kalsada? Albert Rude. Nagapo kami ti kalsada eh. O sige, Lenlen Street kanot matin ti ipang ko Facebook account ko. Ano? Lenlen Street. Manong nemi di pa naglabas ti aldaw. Kanantan komunikasyon mi kani Lenlen manong nemi. Kasla na sing-singe din tilangin-langin mi kani Lenlen. Tasa nagliwa isuna nga mga text kanya iti good morning. Ket tumawag kanya iti sardam. Na muna nga sa anak naka-duty na muna nga dak dito yung kasera. Bag man nakatawag ka, tikas ting oras, nalpas mong trabaho, nanda ako nito kwartok. Kitsi ka, nanda ako nito kwartok. Nakaida nito kama. Kumusta ka ni Josie? Aba nagsanay ka? Dandanin? Ano dandanin? Dandanin, basta dandanin. Paano na ako mga jak maalokay trick na. Ba't pating mo ni Josie? Isunti lang ko ang first and last love ko. Kasi ka, Lenlen.
Napatasam ka din dinagayat? Napatas ako. Kahit kumusta mat, ti love life mo? Tsak pa mo? Pagandi mo. Sama ta siya ti love na. Ha? Dede nakainlabam? Saan nga sikat love na? Saan? Sino nga rod? Josie man tinagan na. Len? Agang angaw ka, ha? Uwan, angaw ko laing. Angaw ko laing. Saan mo patpat siya? Angaw lang na dyan. Sige nga din. Maturog ka na, maturog ang matin. Sabi kas lagsangit ka. Haan? Nalang sangit. Pagaw ang sangit ha. Adun tinibos nga luwak, kadya akong gahit ang sangit. Igama na kang kalmar. Napindas ti biyag kon, ore masak lang katulong. Gabo kang ka. Gabo ka na kayo kinilosyo. Ewan nga nilosyo. Ada girlfriend nan? Awan pa eh. Ada ramen na? Awan. Mabaling nga maalat number na. Taapay. Nakalabing pinasa ka sa sarita kisuna. Abay, saan ka na siya ka sa sarita? Pasangit ka eh. Ay naman nga, sangit ka. Awan. Hindi mo kayo kanyak cellphone number ni Lucio, okay lang. Good night. Hello, Lenlen? Lenlen, hello? Sabi nagsangit. Nanabasol ko. Ay, piman. Siyak gayang tinakain laban na. Jakbat ka di mapapalaw isuna. Siyempre, siyak lang tinakaaramit kang kuwana di kastoy. Penang respeto kang kuwana. Itilikodan di amin. Na-inlove ka po kang gabutin na siyat ko. Sorry na lang, Lenlen. Adas talaga ipatpatid ko. Ni Josie. Ini ba nag-birthday, manong name ni Lucio? Ginimitarak ni Josie. Baka lalaki kayo lang. Haan. Ado matikiti kakabsat ni Lucio ng babae. Ora kita adamat logan ko. Mambaling ka ni Josie. Sige. Opo, thank you. Agkuyik tando nga rod. Mo anong na yung nakaraglagsakak. Tinawagat ni Lucio. Happy birthday, partner! O kinablaw, anak maritayin. Ikabutabad pa na nga santa naka-duty trabi, ikabuta pa alak. Oh my God! Anda ka doon. Sino? Ni Josie. Wow! Naawis mo iso na? Uwen. Dalatibag ko na ang partner nga talagang iti mabiit. Nubiyak to ni Suna. Iti mabiit. Asawak to ni Josie. Hindi makadanon kami sa jay manon nemi. Madaman ti panangan. Madama pa yun ti inom ken pulutan. Sinabat na kami manon nemi ni Lucio. Partner, regalo. Nang bungmungon ka pa'y laag mat. Anak ko mga lugmet. Hi, Josie. Wow, bagay kayo nga talaga. Si Kamet, Lucio, happy birthday. Ay, sadya tayo nga banda. Okay, andala niyo saan nga, rantak, para kada kayo. Dakam lang, para kada tayo. Sika, siyak, kanin Josie. Kaya diyan partner ko, apay da, sika lang partner, dada partner na. Nakigtutak manong name, di madanon mi dito'y ni Lenlen. Hi, Albert. Hi, Josie. Imo no na ka?
imay nagsinuko ni Lucio. Saan ka nang mabalin nga, hanggang na matuloy ti kay pa celebration di birthday na, no awa na, impakada na ka nagiti amok. Kamuta maamuna nagiti amok, iso nga, imanugot na nga na mga lubos kanya. Oh, madi? Sabi ka sa pananggitan kanya, Calbert. Abad di mo impaka mo, kahit matawagan na mo. Sabi, impaka mo kumapay lang, kahit gaya mo mat ni Lucio. Di ba, ang dagas na, Josie? Humit kami, Albert. Apagimon ka kin Lucio. Oh, kung gimon na. May gumagimon na. Yan tanga ito na ito nga rabiin. Kat aklunin na kon, di ba? Oh, di ba? Siguro, aklunak matin ni Lucio. Ito na ito nga birthday na. Tapay. Nagdaton ka din ni Lucio kin ka? Baka itang agdaton, itamat nga sung batak. Di ba? Ay, dito ni Lucio. Oh, di kita hindi na mainom. Pulutan. Okay, at pa nakabagi tayo nga letson nga rabbit. Di ba naksayan? Para ka na tayo. O pat, kabaylan tayo. Basit mo lang. Sige. Anong name beer tininom mi? Magimas na talaga ti letson, partner. Himnemimas nila Nancy ka. Ano? Haraman namon? Napadasan nan. Di o iliwan na. Partner, kagura ah. Kagura na kapay. Gungun na wayam ting kinababae na. Samat ka kasta, partner. Apik selos ka? Naku mga selos ko. Kababay ko ni Josie. Di ba, Josie? Obvious ba? Ano ko mga pakibibiyang ka na kwada? Hindi na tamat bibiyangan. Huwag gamin. Lucio? Ay, sweetheart. Sweetheart ko naman. Sweetheart mo ng tao ko rin ka. Sweetheart. Oh, sweetheart kami. Takay nga eh. Mabaling ka Diyos yung awagang ka mati sweetheart. Apit tutulad ka. Nagadun sa balita nga yawag mo kanya kaping sweetheart. Honey nga rod. Sila natainganan no honey. Mahal nga rod. Napipiyapa eh. O mahal. Manong nimi nagidilat ta duwa at sipsiputak. Dalenlen kin Lucio. Bikas lagselos ako. Namuna tikas laitan ranta ni Lenden karinyuan ni Lucio. Kasta siguro trabaho na idi. Di ka sa nukit kayang-kaya na mang sulisog ti lalaki ata. Nalpasan na di kitan. Oh, mahal. Josie. Oh, Josie o mahal. Mahal. Afang isudot kita, mafang nasanga siya. Munot na inumon. Nakatalo ako. Nagimas na tilatsot nga rabbit. Kahit mo, agad pagpayawid ta. O agad may samat ti kusina ta. Halaman. Ta para makto di kita kakasiraan ta. Magustuhan dalagin di. Gamot na talaga manunay may masurunak iti kastang aramidan di kiti doa. Para gamit kami. Dati labasit pabungon para banak man di kiti kakasirami kini Josie. Sabi gamit kayo. Arigat no makaadok eh. Nag-try back. Di umiyan kayo. No, umiyan. Nilaing lelen umiyan. Umiyan ka no, sweetheart? Yeah. Kito no. Basta ipakada na kanagiti amok. Kapag din saan. Makaarim siguro ito nga babae. So, ngidil-dil-dil na tibagi na kini Lucio. Sige. Dito yan eh. Thank you ha. Thank you, Albert. Thank you, Josie. Okay, ingat. Diba nag-drive mo, partner? Sige. Panawang kayo nga din. Okay. Enjoy your night. Parang Lucio. Narakaduam, nilan-len. Bikas ka na masurong, partner. Awan. Mahal mo lang nga din ni Josie. Kasla ka lagi mo.
manong naimisang ko saan kami nga nagtaros. Iti pagkasaraan mi kini Josie. Napang kami manong naimi. Tiigit ti baybay. Abi nga nagtaros na dito eh. Kahit ko lang maglag-amag ti angin baybay. Napindas dito yung bay. Nung astang-asto nga rabiin niya. Muna, dodigdig di date. Kinam sa dyan ngayon. Nakakapal naman. Mabaling ka din ba't nga agin narakop ta. Napay. Di ba mahal awag ti tunggal man sa kanatan? Di ba inaklon na kon? Apay nawawagan kan di mahal. Inaklon kan. Ano naman sa mukha kanya? Na siya at Calbert. Ngem. Deturik nakat na income sa talaing. Apay met. Na income sa talaing. Sorry At sa baling alap ko. Sino? Umay nakaspasyaren sa J trabaho. Bali duwaking agararim ganyan. Sorry. Amom no talagang halangin ng kapsatan lahat timariknakin ka. Hindi ko mapilang inaklon ka. Ngayon po di simang bayan ni Jordan, iti biyag ko. Isugayam ko na. Nabayag ko mat inadadal tiriknakin ka. Ngayon, talaga, ng kapsatan lang. Sorry Sorry, Albert. Dahil pangrugyan ti amin, Josie, na yung kapsatan. Na yung gayaman na yung kapsatan. Pangrugyan ti amin. Sa amon to mariknan nga, nalabalabas pa yung gayam, nalabalabas pa yung kapsat ti mariknan. Di ba? Kasta nga ta. Kasi dyan agkakasiraan ta kang kanay ito kitkita. Idin tayo bagbagam nga Jordan, kata baka mamano kayo lang kita. Agawit na karatin. Kahit gundakin na. Sige. Tanya namin di maniknam, kanyak. Ipatpatik ko na ihonay. How about Lenlen? Naingkabsatan laing ti mariknak ni Lenlen. Naingkabsatan laing kunak kapot agpadpada kami tinagkapuan. Agkabsat kami. Kapot agpadpada kami nga nakapasar iti biyang iti kalkalsada. Agpadpada kami nga nairurumen. Tilang nagdeferensya kami kat lalaki ak idin sa babae suna. Nga nagbalin idi nga pick up girl. Nga dito tiga po na apay nga ng kapsatan laing. Apay nga harkas laging imon ka. Ano nga kimimon? Laging imon ka. Ano nga tat mapaspasamag itan kadagiti doa? Hindi mo ni palpalagip. Hindi nakaawid kami manong na may kadada akong dito rabaw ti kamak. Dadas kong hintayal manong nemi. Tinumber ni Lenlen. Simong bat. Hello, Albert? Ayan yung kinijusi. Imo na nga napang kami di bye-bye. Wow! How romantic naman. Kalpasan na handa kam dito ka seramin. Karanat na pasamat. Nag-inarakong kayo? Nag-lips to lips kayo? Api nga di mo ayaban ni Sona dita kwartong. Dita bed space mo. Nakagasgasad ni Josie. Yan siya. Talagang taksang kasat. Api ko nang tikasta. Ayan mo ka din. Nagsasarunotan mat lang. Intulod nakmat lang ni Lucio dito yung pagtrabaho at tayo so impakada na eh. Kung naman lang umiyang ka.
Tsaka ito miyan. Sabi ko mamiyanak. Baka jak tong madaan ti trabaho. No miyanak. No jak tong balen ti karik. Karik iti amo. Kung nakaman na nabla ka ni Lucio. At sa bali nga patpating ni Lucio. Sabi ko gas jay. Pinag-imon na ka lang. Tapos nasintirin ka na ni Lucio no anya talaga tirik na. Ngam love mo nga niya ni Josie. Anong harti marik ng kanyak, Albert? Naingkap sa atin laing. Naingkap sa atin lang. Yeah. Gamatag paano nga nagkapo, iti lang lansangan. Ken ka po ka dita, nagbali di nga pick up girl. Ken ni Josie nga, virgin, na dalos. Ito lang nga nagputnumat ni Josie kanya. Nga niya, naingkapsatan lang ti marik na kanya. Ha? Sana kang love di Josie? Nadakano sa bali nga love na. Naingkapsatan lang. And then, kastamat ko ng kanyak, nga naingkapsatan lang ti marik ng kanyak. Okay. Orayag nga dumteng to ti babae, lalaki ko na ko. Nakasukat po ti puso. Ngayon nagsakit. No kaano pa nga na yung labak. Isupay ti panakapahay ko. Isupay ti panakarig na ti sakit. Pumanawak sa dito yun, tagsubliak manin ti kalsada. Kahit kumanin tagbaling nga pick up girl. Sige. Arami dem. Nasakit to. Kastamag ka. Ape yung ungtan na. Siyempre, kabsat ka. Di ungtan ka. No, adamating nga aramid mo. Ngayon kabsatan ka, dilaeng ng peso. Sige manong. Maturugak na ro din. Kansan kong pampanunutan pa, di pa nagsublik kas pick up girl. Kakaiso lang antakan. Nga nang yaon kanyak. Kaya pinas pagyanak. Sige. Ngayon di lamang baling nga sa anak to nga tawagan. Tapi nga di mo kayo matawagan. Basta. Maaring na makalipat ha. Api ko manas ka nga lipatin na kat kabsat ka. Nagkabsat ta. Tawagan ka, gabot na kabsat ka. Gusto na wag nga malipatan ka. Tawagan na kumat. Sige ka natin, maturog ka kumatan. Sige, bye. Good night. Ngayon tilokot to nga babae. No tawagak, unattended mati cellphone na. Kadagay si Marsaro nga aldaw, manunay mi kasijay. Ora madamat jutik, saan ka makatal na. Partner, alak ko ma. Ha, ito problema. Partner, inanugot ko na talagang naingkapsatan lang tumarik na ni Josie kanya. Ken? Imbagang mat ka ni Lenlen nga naingkapsatan tumarik na mat kang kuwana. Wen, ito problema kita. Diyak makontak ni Lenlen. Abay, nagsukat sa SIM card? Abay, diyak mo kontak. Abay nga man bibiyang mo kong kuha na. Kapsat ko iso na. Salita kayo. Tawagan. Huwag diyak ka rin makontak. Di ka dalawa na diyak ka sa ay, pagkasara na. Diyak trabaho na. Danunek kumama nung name ngem nagring matten the cellphone na. Sinong batan na. Nyait bagam. Lenlen apay kaguran na. Siyak sa ti tao. Ngano ayatek ti may nga taon kadyak pulos. Guraen. Apay kumakagura ka. Apay nga liklikan na. Kaapay.
Humumay ka ka dito, ikatiliklikan ka. Kapag hindi ka makontak, ita lang. Pasensya ka. Diyan kami inlokat ti cellphone ko ti manungal daw. Mabaling ka din ipakada ka karigi ti amom? Tapay. Kahit ko nagsalita at sangot-sangot. Ano ko magpagsalitaan ta? Basta. Sa din no. Umay kaalan din na. Sige. Ipakada na ka ron. Insapsapan ang ti day off naman ng Nemi. Tapang korot pinik up isuna. Oh, na-pick up kan. Happy na ta word ga pick up. Saan ka pick up girl? Saan itan? Nadagaskan ko na palang aro din. Papananta nga ron. Ano ito kayat mo? Siga. Sikat na gawis. Iti-igit ti bye-bye. Nangitugot kami manon Nemi ti pangmeriendami. Nagtugaw kami manon Nemi tingatuan ti dike. Kanang buya ka nagdalo yun. Ada ka matiti sirok na narukbos ka kayo. Lenlen. Albert. Ay, manong Albert. Apay bagam? Alat marikrik nam kanya. Ulit-ulit at kadig niya bagaking ka. I love you. No mampayam mo ka sana ka may kanikan ka. Kapag nagbali na kidi nga speak up girl. Nga mapay, awang kanitingan ba nga kagayan? Nanda ka na ba nga mga kagayan? Imbaga may di nga tinaingkab sa ating ngarik na kita isot pang murugyan. Ti adadang na blabas pang ayat sa ngari. Man, hindi mo matkayat nga nugutan. Hindi. Nakakarakarin nyo kayo kay ni Lucio. Bengas lak na masaksaktan. Hindi mo namukan ka. Imtsak pa amo hindi nga ng kapsatan lang tibarik na ni Juicy kanya. Sa mo imbaga ng kapsatan lang tibarik ng kanya. Huh? Lenlen. Kitain na. Kitain ka man. Matmatan na. Guwapo akman lang. Guwapo ka. Katsya. Napinas ka, Lenlen. Amam, noawan ni Josie kumaydi. Dago sa kumamat nga nailabkan ka. Imuno namat kami ni Josie iti biyak ko. Ngayon tinakaman kayan. Tadaman sa bali kayat na. Huwag nga ron. Isong ita. I love you, Lenlen. A sister? Kas may sagabsat? As a sweetheart. Albert. Sana ka din ang tagtagainap. No. Hantang ang tagtagainap na doa. Oh, Albert. Kasladamok lang nga marik na ti arakop ti may sa nga babae manong. Nga edi ni Juicy ararapaapek nga mga rakop ken marakop ko. Nakaganagin rakop kam nga rod ti nakairot. Kalpasan naman nun na may naglanang digid ibibig mo. Iti nakapapaw. Let's go. Inatoy. In heaven. Kas kamid lang arod ka na kinado mga lalaki dita. Tapay. Saan kamid nga ipanje heaven kat kas mesa nga pick up girl? As my sweetheart. Because I love you. And you love me too. Okay.
Let's go. Nag-check-in kami ti may isang hotel manong name kat dito'y kami nga nagpapasitiragsak ni Lenlen. Dito'y kami nga nagplano manong name. Nagplano kami. Kat aging gana patungpal dito nga plano manong name. Nga adan kami manong name. Iti kagangay lang nga palay. Nga kukamin. Kukamin ko nak naman paisang ko pa nga nakompleto nga binayadan. Installment. At the housing project, manong name iti may isang private housing project nga babalimming upaan uno saan kat tinagaan inot. Anong name natulagan ti kalay sa amin. Kat siyempre, simple kalay sa ngamiti simbaan nga basi. Ilosyo manong name ti besman ko irinto ti ni Juicy ti maid of honor manong name ni Lenlen. Yung bes ko mga da kami kini Juicy, ngam da kami kini Lenlen. Kung nangarod ni Losyo, partner, da kayo talaga nagkabagay. Gapot nagkapo kayo, iti kalkalsada. Pinagsawat ni Abot Diyos ti dahalan nyo tapos di kas tagata. Mangi paneknek ti kinapudno ti ayat itong galmay sa. Nga ori naggapo kayo, iti lansangan, nga madamatan bangunan nyo pamilya. Kinagragsak kayo. Good luck! Congratulations, partner! Nagnayan kami nga road manong name iti bukod mga balay iti asawa. Karintuloy matlata manong name ni Lenlen ti pa nagtrabaho na akas katulong tamasapol damat isuna layang ta stay out. Jakmat ten nag-duty iti rabii manong name tap nag-duty aktel daw kat agawid ak ti rabii tap nagden na kami ngagpapas ngagragsak kini Lenlen no dumteng ti rabii. Nagsardeng lang manong name akas katulong ti asawak idi ta addan 7 nga bulan ti sikug na ti mo ng anak mi. Nagtuloy na eden ti asawak iti balay manong name idi ti may pasngayan ti anak mi. Nagbali na siyempre nga babysitter tas sino ko mga aware ti anak mi no sa ang isuna. Mga lakam ti mga awir kadag trabaho. Esle sumat lang ti sweldo no ti sweldo mi ti mga awir ti anak mi. Kano biglaw na yun manong name. Ngagtali na edito balay so nga gina. Nagdamatan asawa ni Lucio manong name kastamatan ka ni Josie. Nasingan ti tunggal pamilya, nasingan ti pamilya ti tunggal may sagada kami. Dua manong name dagiti dua nga laeng dagiti kinalay kagumaming agbaling nga bunga tayo na itmiki ni Lenlen. Ni Albert Jr. ken kastamatan ken ni Lalaine ngay naudi. Intultuloy ko manong name iti kina-waiter ko. Ngayon mato ang posisyon ko kapot na nagbalin ako nga supervisor ka nagiti amin nga waiter manong name. Kapot iti kinapaot ko ken kapo tatalaga ang pagtalakaddak ken kapot iti kinapudnok iti trabaho. Kumanahin manong name nga da maurnong manipod iti sweldo para itinaran niya masakbayan dagiti duwa nga anak mi. Saan kami nga nagawawid ka dagiti probinsya mi manong name numampay kahit kumamit ni Linda na makita itan, kumusta itan ti ama ken inana ken diri kaabsat na. Siguro ti panawan ti mga ipalubos to kas pagalikan ta makita tanto ida. Awang matin tinasken nga subliak manong name iti nagkapo ka probinsya, tawan ti makuna manong name nga nangipatig ka niya. Dito nga rod ti pagkasalitak manong kanagyaman naklaunay iti anos mo nga nangibasa, kaya't sapay ko mga tadamat may bati nga adal, liwliwakan pagsarbingan ti biyag, kanaginipahadak kanimgag kanagbuya. More power to your program. Ito nga nagyaman nga pagayam mo, Albert. Thank you, King Albert. Tingnan pa ng iburay, ti pagkasalitam, natibidad. Mat po.